Dito sa Tagapulaan, nakakain mo to ng libre. Sa Manila, napakamahal po nito. Dito. Oo. Ay, lang kay Mayor. Hindi, mamaya na kasi syempre, mamaya si Mayor ma-conscious. Oo, mamaya pag nakain si Mayor, isasama natin sa vlog. Isang meal niya per 2,500. Grabe, lalaki. 3,000. Japanese ang concept mo ngayon. Japanese ang ano mo. Yung, ano ko para ko. Ano, Japanese, ano siya. Okay. Barko yung sinasakyan niya. Japanese food siya yung niluluto niya. Sarap. Nagkataon lang na nagbakasyon siya. So, kamag-anak ko yung asawa niya. Sabi ko social, Japanese. Hindi ko na siya para na siyang flies. May lobster pa yata. Iwan ko na meron pa. Ay naku, bongga rin yun. Yun po yung na-miss namin dito actually po, Mayor. Pumunta kami rito, yun ang pinag-uusapan namin, yung mga seafoods ninyo. Yung parang ordinary meal na lang nila dito, pero doon sa atin talagang Yes. ang bigat bilhin. Oo, may Ang mahal. Thank you po. Sama mo sa vlog mo may yung entrada ng ano nila, sobrang linaw yung ano. Meron nga, nakuha na. Ito ma. Mas gumanda siya, Mayor, yung ano, yung lugar niyo. Gumaganda na siya, nag-improve na ng bongga. Kasi yung doon po sa bungad, ano po yun dati, di ba? Wala pa siyang tambak. Ano pa lang din siya, bakanting ano pa lang. Ngayon natambakan na eh. After 7 years, nakabalik kami. Dito? Yung 2015, yung medical vision tayo dito. Kasama namin si Ma'am Ranji, at si Mamo. Ay, mamo. Oo. Si Mamo sa 19 pa available eh. Sarap. Palit sa katayan, puro kami. Ayun na. Ganyan tayo nung hard sa gabi na kay para mag-enjoy pa ng mga tao. Mga hubog na, hindi na na mag-enjoy. Wala na yan. Ang bongga nito. Menu po oh, exahorada. Diba? Regular meal lang sa kanila. Dito sa amin sa Maynila, no, hirap na hirap na kami bilhin to. Siguro mga nasa 1,000 na to sa Maynila, no? Hindi lang dito. Pag lalo na kumakain sa ako, red crab. Oo. Na ako. Isang ganyan, 10,000. Sa Dampanga, sa Antipolo, yung ano, yung lobster na ano, Hindi ko rin lobster bed. 2,500 isang piraso. Sarap. Ganda po. Siyempre pag nakain mo yung kaliwa, dapat pati yung kanan. Para it's a Okay, time. may baon ka bang kata press? Ha? Ano lang to? Bawang lang. Sabi hindi ayaw mo. Ayaw mo. Sarap. Dito rin sa bayan ng Tagpulan natin natikman yung sa barangay. Ang lalaki po nung sugpo na sinerve sa amin na lunch. Ang kakukuha lang, di ba tayo yun eh? Yes. Balak pa nga natin Magsupot. take out. Full na full yung laman, no? Buong buo no? Sarap.
Kailangan ka. Hinahan ko ay. Ma'am, ito na lang, ma'am. Nahiya pa ako. Yan na ayaw kasi hindi ako marunong kumain yan. King crab. Kamuton, ay, ito yung kamuton. Hindi ko na kaya. Yan na. Kung pipitik na ba? Kung ipitik na. Or Sarap. kailangan kumain ng finia. Para yung gout sines. Gout. Hindi ako high blood. Yung gout. Fairness. Sarap. Sarap. Gusto mo ba? Gusto ko pa. Sarap. Yung mga laman niya, ah. Sarap. Kung sa may kuwan niya, ma'am, may program sa ano. Yun nga. Okay, nakakalik ko si boss. Ako pa may program. Mo istorya si boss. Tapos, wala na. Namaya na daw sabi. Dalawa tayo, ah. Ang bongga, laki. Ito, malaki. Ano mo? Kuha na ko nga po, eh. Si Kuya Arnan hindi niya naubos. Guys, don't worry, mag-ano naman ako. Full of water after this. Tsaka hindi po ako nag-rice. Hindi ko siya nabayan ng ano. Pero nag-pasta ako. Okay ka lang? Nakaantok. Ay lang. Habang hinihintay namin yung susi nung kabilang kwarto, labang kami ng bong. Nandiyan yung susi, eh? Ang laki yun. Hindi pa nabubuti. Wala pa ka-abrihalo yung ba? Gamit ito ng mga bigdahin. Nira mayor, nira fiscal, Wala siyang pangit. Wisdom tooth. Amin ma... Nakatok pa. Kasi mo, ito lang. Ano? Yeah. Kumurot pa tayo na isa. Umisa pa. Boy, si Arne nagpipigil. Yung dati, dandahan lang ha. Tabagin mo lang ang tabayin. Yung taba natin sa tawan niya. Yung taba ng ano. Ganda. Yung aligin. Ayun wala yan. Wala. Yung aligin ang talagang tabagin. Pinaka ano. Ito na kay Erica. Sarap. Actually, wala kaming breakfast eh. Breakfast pala kami kanina.
Ano to? Di. Parang coleslaw lang. Di siya na ano. Mapping ako. Try natin lahat. So, meron tayong ano, Ang sarap. what do you call this? Coleslaw mo. Repolyo. Salagyan natin siya ng dressing. Parang ito na yung pinakasalad. Sarap. Sarap. Crunchy. Crunchy. Sarap. Yummy. Ano ba? Kaya? Perfect. Kaya. Gamay naman yung itugan na niya. Gamay naman yung itugan. Pwede na ako. lang ngayon yun. Ay, dyan dali. Mag-joke ka sa Ano? Tingin sana kami ng bukilo. Kahit Pag-uwi nyo, hindi ka nang nakakapos sa buhay. Ano na peraso. Tapos tulog tapat sa aircon. Ganito skin. buwang gina ng plato. Ganit mo din yung kaon yung patas. Sarap. Ano? Don't worry mga moms. I'm fine. I'm okay. Mm. Isa to sa mga pinaka-challenging na food. Sige po. Ayos yung kapitana. Ay, matami royal. Wala. Teka ma. Mm. Sibuhan na dito, di ba? Oo. Thank you, ma. Thank you very much from the bottom of my heart. Arigato. Si Erika daw gusto niya pa nun, no? Nahiya lang siya kumuha. Hoy. Kunin mo na ito. Oh. Erika, kilala kita. Bihira na kita makita kumain ng marami. Ever since. Oo, Erika. Ay, si Erika naman, oh. Oo naman ilagay niyo. Ipadlock mo. Ah, sorry. Susi pala yun. Ay, sa maliit yung papasok sa gate. Sige, kaya ako na lang yung ano. Para makalas na saras. Thank you po. Para, Tinititigan ko lang po din ako kukuha. Kasi nakakaya kay okay na daw po. Mayor. Okay na, thank you. Nakakaya kay Mayor. Hindi tayo maganda. Ay, joke lang. Kailangan maganda paglabas. Kailangan complete transformation. Kailangan ganito Gusto ko po ninyo nasa loob kaya hindi ko alam kung paano. May place kayo. Nagat mong Maryline. Hindi pwede. Matigas siya. Akin na. Apakan ko muna. May basayan, may noos. Yan. Tulog. Anak pala angat. Yan. Construction tayo for today's video. Lalaglagan siya. Ayun. Nabutas na natin siya, guys. Ito nakakatamad kainin pag nasa ano ka. Oo, pag nasa resto ka. Hindi, okay na sa restaurant kasi ano, pag nasa handaan na ano lang, yung handaan na ba? Yung maliit kasi ito may hirap kainin. Pero ito malalaki, masarap siyang kainin kasi sulit yung laman. Kita mo yun. Ay! Hello! Lagi kami todo. Hello! Yan.
Dito na ka. Bigyan ba ako ng polio? Natuwa ako sa repol. Wait lang ma, igilid ko lang muna yung mga stains. Laki na. So magugulay tayo. Ito yung masarap na ano kasi mga maluluto. Kaya pagka-shred, no? Mauti talaga mga Japanese chef. Magaling sila. Tsaka authentic ha. Surely. Kawal mo isang ko. So that's it, mga momshies. Napalaman na naman po ang inyong inang. So, kita-kits till next time para sa ating mga susunod na food trip. At mamaya malalaman naman ninyo kung sino si Mayor na tinutukoy. Guwapo ni Mayor. See ya!